Señor, antes no. No. Sí, no, yo. Kanino spirit na pumatay at magparami? Hayop. Sa Bible. Sa Bible. Kasi natin. Sino ang may, sino ang magulang niya? Sino ang ama niya? Kasi walang kinalaman. Eh, dyan, ang sabi doon, kayo'y sa ama niyo, Diyo. Ang tanong, nung wala pa, Angkuhan muna natin, ang kinakasagutan niya, yung papatay na sinasabi itong sino man, everyone. Ay, si, ang kuhan natin, sino ba yung sino man at yung everyone? Ito muna. Saan mo ba sa'yo sino man? Or 14. Ngayon, kung itong pagpatay na sinasabi niya, pwede na ito, itong mga lahi na ito eh. Kasi ito, kasama sa Prince Story time. No, sabi na natin, na-influence yun niya. Sama na na-influence yun si Maria na pumatay. O, ano kinalaman niya sa season? Ngayon. Okay. Sa panahon, pinalaya siya ng Diyos. Genesis 4:15, sabi ito. Kung sino man. Pwede ito na pumatay sa kanya. Sino yun? Sino man. Mga chromatograma, thinking man at yung... Iniisip ba ni Kain na hindi dadami ang tao o dadami? Iniisip niya na dadami ang tao. Iniisip niya dahil magkakaanak pa si Adan at Eva. So, parang pinapalabas mo dyan na sino man. May tao or ang sino man na tinutukoy dyan, yung futuristic na sino man. Kasi, ano ba yung drive mo dyan? Futuristic o may tao na? Ngayon, kung babalikan natin ang tao ay may limits in likeness. Ngayon, kung ang pagpatay, kung itong may limits in likeness ng Diyos, wala yan. Ano bang pinakatapong mo dyan? Hindi, kasi ang tao ba na may limits in likeness ng Diyos meron ito? Wala na yan. Wala. Kaya kung ano, hindi ito ang natatakutan niya. Ang pinakatakutan niya ito. Wala. Tama. Pero, tumakbo ang panahon. Mabanti. Ngayon, sa pagtakbo, ang asawa nito ay Kain. Nagkaroon si Kain ng asawa. Sino? Ang sa akin doon, ang posibilidad kapatid niya. Kaya agad, kaya iba. Walang batas na sinabi noon. Hindi ganito. Walang problema kung ano yung pipiliin niya. Oh. Ang problema ito, papayag ba si Adan? Oo, yun. Tama, oo. Hindi papayag si Adan. Oo.
Walang, hindi. Ang magulang ka namimili ng mga magpag-asawa eh. Hindi pa pa siya ata, lalo mag marirecognize mo siya niya ata. Oo, hindi niya marirecognize yun. Ang hindi, huwag natin mali. Ito nga, ito pang tanong. Ito pang tanong. Hindi, patapusin mo ako. Kung yung sino man na to, sinasabi mo ito. Kasi, pumapatay ba? Alam mo, hindi pumapatay, di ba? Oo, hindi. At kung ang sanabi mo, ang anong pangasawa ni Kay ay... Alam mo, Brother George, playing safe siya eh. Galing kay Adan, ito pang hirari. Dalawa ang explanatory mo eh. Kaya lang. Kaya yung intermingling, kasi kung nawa, iuusog mo rito. Papili yan. Di ba? Kasi yung kapatid niya kay Adan, hindi niya kauli eh. Tama! Si Kain? Oo, hindi niya kauli ito kapatid niya kay Adan. Kauli ba niya? May kauri siya. Hindi, kasi yung kapatid niya kay Adan, purong tao yun. Yes, pero may bahagi sila purong tao din. Sino? Si Kain. Oo, pero hindi sila magkauli. Pag sila may magkauli, kauri. Hybrid si Kain eh. Magkauli ba sila in reality? May bahaging pagkauli. O pero, ang tatanong ko, pag siya may magkauli, 100%. Pag siya may bulldog, 100% magkauli. Pero yung bulldog, tapos boxer, may bahagi ng bulldog, hindi magkauli. Hybrid, di ba? Brother Joey, iuusog mo yung intermediate. Yung salitang sino man, hindi mo pwede siya ikapit sa hayo. Hayo? Hindi di ako ba? Ibig sabihin, kung ang sino man, Hindi. Ayun sa hayo. Hindi yan ang tawagin tao yan. Kasi kung mamuhay yan, at tulad ng hayo, ang tao na mamuhay, hindi lang isang tao. Yes. At alam ni Moses, na yung serpente, hindi na mamuhay ng isang tao. Pero may... Nakigayas mo ba? Naintindihan ko. Di ba? So, tinutukoy na sino man dyan, alam ni Kain, nagagami ang tao. Oo, alam ko. Kaya nga, ngayon, kung i-cross mo siya na yung sino man na yan ay i-apply mo doon sa krumag-krum, hindi na yan siya apply sa sino man. Dahil yung krumag-krum ay hindi siya napabilang as tao. Oo, tama. Sige. Nakakuha mo, brother. Kaya nga sinabi ni mo din ang Panginoon. Hindi pwede. Let us make man in our own. Kasi, may ginawa niya siya, hindi wamis. Diba? Kaya makita mo sa tinan mo yung ano eh, yung ebidensya eh. Bakit itong dalawang table na ito, dito, wala sila lang tagpuan ng mga ganito. Pero dito, may tagpuan silang ganito. Pinatutunayan nila na, pinatutunayan ng science na mali sa Charles Darwin. Mali. Hindi galing ang Homo sapiens. Wala nang unggoy ngayon. Naging tao na lahat. Sandali. Dahil kung evolution nagbabago eh. Kung totoong may evolution, dapat wala nang unggoy ngayon. Nagbago na. Ang mga wala natin nakikita unggoy. Eh, paano yan? May unggoy pa. Ibig sabihin, hindi totoo ang evolution. Yes. Okay. Brother President, nag-multiply din ang unggoy. Hindi mauubos. Hindi ibig sabihin kasi ang evolution nagbabago na. Ang sinabi mong evolution, nag-iiba siya. Yung ba yung sinasabi ko? Ang giraffe, hindi nga siya dating mahaba ang leeg. Sabi ni Charles Darwin, maigsi lang ang leeg niya. Dahil kailangan i-reach yung food niya, dahil wala ng food sa ground, kaya humaba yung leeg ng giraffe. Ang ibig sabihin, ang evolution, kung totoong may evolution, nag-evolve na, wala na dapat unggoy. Oo nga, dapat lahat nga ng mga tao na. Ibig sabihin, ang evolution hindi totoo. Hindi, bali. Ako hindi ko tatanggapin dyan ako galing sa unggoy. Kasi,
ang tawag dyan? Hindi totoo. Hindi totoo. Churi nga, kaya nga churi. Yes lang yung hindi team. Hindi lahat. May nag, nag, mayroong nag-evolve. May nagbabago. May nagbabago. Kahit itong mga pre-story man, nagbabago. Kahit tingnan mo. Apo. Saan ka nagkakaroon ng ano yan? Isa natin. Ang serpent sa Bible. Ang pinag-usapan kasi dyan, according to the siyensya, ang evolution. Yes. Na yung monkey, ang nag-change siya into the human. Yes. Pero, yun ang usapin eh. Yun ang problema. Yun ang dapat resolvahin eh. Ngayon, ang tanong dito, totoo ba talaga yung monkey na gano'n na nagkaroon ng evolution? Hindi totoo. Kasi isang patuloy, nandun pa rin ang nakikita. Nandun pa rin. Kaya yung sinasabi ng evolution, hindi yung totoo. Hindi, lagay natin yung tapos na unawa. Okay. Ngayon, kaya mo, kung sa panahon ng... mula sa panahon ni Adan, Adam, hanggang sa panahon ni Jesus Christ, lahat ng ang tao dito, walang nasumpungan na Genesis 1:26. Ito, wala ito. Anong talata yan? Wala, kaya, pero na, alam mo, pero naganap to. Na yung Genesis 1:26. Naganap hindi. Naganap? Naganap dito sa panahon ni Jesus Christ. Dito ang tunay na tao. Ang sinasabi ko hindi naganap doon sa panahon ni Jesus. Kaya nga, hindi talaga naganap. Kaya ang tao dito... Kaya, alam sa akin eh, alam ko na yun. Oh, kaya ang... Jesus was naganap dito. Oh, kaya ang tao dito, sabi nga sila, sila ang highest form of animal. Naniwala ka? Na tao sa panahon ni Adan hanggang sa dito, highest form of animal. Tao? Oh, bakit? Basahin mo Ecclesiastes chapter 3:18. Tulad sila sa mga tao? Tulad sa mga hayop? Tulad sila sa mga hayop. Pag sinabi tulad ng mga hayop, hayop mo talaga. Hindi lang tulad lang. Tulad lang tulad po. Lang. Kaya sila ay tulad. Ay, di hayop. Di hayop. Oo, pero... Katulad lang. Kasi... hindi hayop, pero katulad sila sa hayop. Kaya nga... Ngayon, hanggang... Yes. Pero ang kanila, wala... Ano yung pagiging katulad nila sa hayop? Wala sila dito. Ito ang tao kasi dito mission like oh ito kaya nga ito ang tunay na tao kasi tingnan mo kasi ang tao kasi ang hayop ang hayop wala naman sa Diyos automatically hindi mo siya pwedeng sabihin na wala yan kasi wala naman talaga yun. So bakit mo ginamit ang Ecclesiastes naging katulad ng hayop kasi tingnan mo ang mga sandiyan, ang mga pangyayari ba dito? Ito. Pangyayari ba dito hanggang doon sa before Christ. Naganap ba nila? Sino ang nakaganap na sa image and likeness sa tao? Diba si Kristo lang? Pala. Sila ay may si Kristo ay may image at likeness ng Diyos. Diba? Siya lang ang kumbaga yung sinabi sa 1:26, si Kristo ang nakatupad. Kaya kung si Kristo ang nakatupad, siya ang unang ritual na talaga. Mukhang tao, pero hindi sila talaga. Pero wala talaga ang tanong dyan. Wala ka talaga ang tanong. Tanong saan? Saan? Ano? Siyempre, paano mo kontra ka? Paano lang naman? Ang kinukang ko dito kay Brother. Ano bang pinukrob mo? Ang kinukang kay Brother Joe, kasi siya na ito. Hindi kaya nga, anong pinukrob ko? Ang pinukrob ko dito, asan na yun? Na akong... Ang serpent ay hindi siya tao. At siya ay talaga Aristos. Oo nga, ang tao na tinutukoy dito, itong Genesis, itong panahon ng Genesis. Brad, ang evil ko dyan, ito sa Evangelion. Oo. Sabi siya dyan, ito ko. Kapatayin ako. Sino? Mas maganda pa yung pag-usapan ko yung sino man eh. Ano ba? Kapatayin ako dito. Sino man, bakit? So, kung iisipin mo, yung tao na yan, yung tao na yan, ay layo ni Adan. May isip ba pumakatay? So hindi layo ni Adan yan. At paano magkakaroon? Kailangan iisipin mo na, hindi yan layo kasi may intermingling nga eh. Napilipilin ni Sir ng Diyos yung layo ni Adan eh. Doon na nagkaroon ng crossbreed.
doon sa bago kay Noah. Ibig sabihin, dumami itong sinuman na to, dumami itong na hybrid to. Hindi ba ni Joel, may tanong lang ako. Nang mga, ang tanong ko ba ni Joel, nung hindi pa nauhulog si Satanas, ang mga prehistoric animals, nagpapatayan ba? Kaya nga, doon na nga tayo eh. Kaya nga, ang datang hayo, ito na lang tungkit na, kumatay. At yung datang hayo naman, wala. Yun, no. Ibig sabihin, diba? Oh, ngayon, ito ngayon, hindi natin wala. Wala na makita naman si Satanas dyan eh. Diba? Susa, ngayon sa isip nila, okay na, patayan na, nagkaroon ng isip. Lahat ng ayok, pati maliliit. Ganoon na sort, tawag na survival instinct. Yung malaki, papatayin yung maliit. Mm. Survival instinct lang ngayon, di ba? May survival, prey and predator yun. Ito na dito, naging normal lang ito. Prey and predator. Kung pagpatay ngayon, pumapit na sa kanila ang survival instinct. Hindi mo? So, ganoon din ito eh. Yan. Dahil dito lang yung animal kingdom, survival instinct sa kanila ang pagpatay. Kaya pag nilalaki, pinapatay nila, magbabay, nilalaya. Parehong-pareho sa hayop. Kaya hindi tinawagin ni Moses na tao. Pero itsura ng tao. Yes, at sila yung sino man. Sila yung may instinct lamang na pumatay. At alam ni Cain yun, hindi ba pwede yan na yan ay kapatid niya kay Adan. Kasi yung kapatid niya kay Adan, purong tao at walang instinct na pumatay. Pumatay. Common sense, diba? Ito, pwede. Hindi ba pwedeng isipin, brother Joey, na nilayaan lang naman niya? So kasi ang lahi niya dan, ano ba yung lahi niya dan? Ang mga kapatid niya? Puro mga priest. Eh, may tanong ko, Brother Joel. Ang pari yan. Bakit sinabi sa Genesis chapter 6, verse 6-5 yata, na ano yung anak ng tao at anak ng Diyos? Ito na nga, yung anak ng tao. Sino yung anak ng tao doon? Yung anak ng tao dyan, yun yung mga hybrid na. So yun. Ibig sabihin na? Kasi yung nanating si Cain dyan, may puro tamay. Tago lang sabi. Kung nakarating si Cain dyan, di ba si Cain meron din bahagin tao. So, doon na, dumami na yung hybrid kay Cain. Doon sa mga, dito sa mga tao to, dumami na yung hybrid. Kaya pagdating doon sa Santos of God, nakita sila, doon nag-intermediate. Hindi rin sa panahon na pumili ng asawa si Cain sa kanyang kapatid. Kasi kapag inisip mo yun, mangyayari ang intermediate. Dito mangyayari ang tanigay kasi kinuha niya kapatid niya. Hindi naman sila magkauli. Hybrid siya, kapatid niya puro. Doon naman mangyayari ang tanigay. Kaso, sabi ng Biblia, nangyayari tumakbo ang panahon, dumami yung, ito tinawag ito ngayon. Yung everywhere, tinawag yan, daughters of men. Tinawag yan, daughters of men. Iniwasan ng Diyos yan na makilala ng Sons of God. Kaso nagkaroon ng kahit at palad po. Brother Joel, singit lang ano. Yung pagkaroon ng relasyon ni Eva at sa kanong serpente, eh, hindi ba intermingling na yun? Kaya sila yung, ang unang product, pati sila ng intermingling, yung lahi. Doon nagsimula kay Eva sa kanong serpente. Pero hindi intermingling na yun. Pero simula nun, ang ginawa ng Diyos, kaya nga pinalaya si Cain. Kasi magpaparami na sila eh. Kaso nga, nagtaso pa rin. Ayaw ng Diyos na hybrid eh. Di ba, pinalaya si Cain. Di ba? So, doon ka sa kauli mo. Kasi kauli niya ito eh. Kauli niya, kauli niya eh. Hindi siya papatay, hindi siya matakot. Talalaki na kita. Di ba? Sino ang takas sa'yo? Di ba? Nakasulat po ba yung Brother Joey na palalakihin siya ng Diyos? Hindi, 7 times. Kasi natatakot siya eh. 7 times siyang kapitong, ano? Gagantihan. Hindi naman 7 times siya palalakihan. Hindi gagantihan. Pag siya, kung titignan mo yung 7 times siya, kasi gagantihan, lumabang ka sa pinagay mo. Ito, ganyan katalit. Lumabang ka sa kasundaki ni... Sino yung Chinese na, no? Yao Ming? Lumabang ka to. Sa palagay mo. Diba? Ilang beses ang lamang niya sa'yo. Ang ganti niya sa'yo, ilang beses. Yun yung sabihin nun eh. Brother Joey, yung Palestinian na si Goliath, may lahi iba siya niya, no? Ni Cain. Lahi ni Cain yun. Change tayo. Ito naman yung tinabi ni Brother George na Genesis 1:26. Sige, Ang Genesis 1:26, pakikita ko sa iyo ang keyword. Wala nang mental pen. Let us make man. Takpan mo yung man. Wala na siya. Hindi na takpan mo muna. Come on.
ang susi sa let us make man. Ang susi ng let us make man, ibig sabihin, ang ano dyan, yung tao, para maganap ang image and likeness. Pagsisimula, ang pagbabago muna sa tao. Nung sinabi niyang let us, yung sinabing huminga doon, nung sinabing let us, yung tao, yung tayo ay tao, kasi tayo di ba? Tao eh. Nung sinabing let us make man, yung tao, magsisimula ang paglilika ng image and likeness sa tao. Oo. Ngayon, paano ngayon? Kasi ang tao, ang tao kasi mayroong tinatawag na may pagka tawag nito, may pagkagutom. Ang image, ang likeness naman is like to God, na mayroon siyang glorified body. Yun, ang in-establish sa let us make man image, ang image kasi, yung katawan, ang dapat ang katawan magkakaroon ng tinatawag na celestial body. Na ang katawan niya hindi makakaranas na ng pagkamulong. Pero ang tao makakaranas ng ending eh. Ng pagkawala eh. Tapos ngayon, kaya sinabi ng Diyos, let us make man. Kasi ang tao kailangan maging complete. Complete image in likeness sa kanya, maganap sa kanya ang immortal body at si yung tinatawag na complete is the celestial body. Ano ba ang kategori ng celestial body? Yung katawan hindi na magbulok, wala nang kamatayan, and that is the complete image. So image in likeness. May tanong sa'yo, kung hindi ba nagkasala si Adan at si Eva, kung hindi nagkasala, hindi ba nila magaganap ito? Kung tuloy ang kain nila ng Tree of Life, magaganap. Ano, Brother George, yung hindi pa magkasala si Eva at si Adan, image and likeness, perfect talaga yun. May image and likeness sila. Kailan naiwala yun ang magkasala? Yes, hindi. Oo. Ganito ba? Kung patuloy silang kakain ng Tree of Life, manatili. Magagawa nila yan. Manatili yan. Hindi. Si Adan at Eva, hindi pa sila image and likeness ng Diyos. Kailangan nilang kumain pa ng tree of life. Brother George, nung nilikha ba nung sinabi ng Diyos, likeness, nung paglalang ba, hindi ba naganap yun? Hindi pa. Kasi bakit? Sino ba tinutukoy na image and likeness doon? Yun ba yung tao? Hindi pa. Oo. Hindi pa. Kasi bakit? Pero bakit kailangan lang kumain ng tree of life? Kung perfect na sila. No. Kung image and likeness. Ito yung master key. Gagamitin si Eva at Adan para magkaroon ng let us make. Yes. Yung make. Naging daan sila. Naging daan sila. Pero ibig sabihin. Pero wala pa po talaga yung image and likeness of God doon. Hindi sinabi niya yung let us make man. Wala pa. Sinabi yung make, gagawa pa lang sila ng image and likeness sa pamamagitan ni Adan at ni Eva. May proseso. Kailangan nilang magpatuloy. Kailangan nilang gumana para makapag-produce. Ang tanong ko, di ba, ang Diyos ang nagsalita? Na let us make man in our image and likeness. Ang Diyos ang nagsalita. Yes. Ang paliwanag nito kasi, tao ang gagawa. Sabi, paliwanag niya, tao ang gagawa. Gagamitin ang tao. Tama yun sinasabi mo. Kaya gagamitin ang tao. Para maganap yung totoong. Kasi ang tao nagkagamitin. Kasi gagamitin si Adan at Eva eh. Na para maganap ang let us make. Yung make kasi ito yun eh. May gagawa sa make eh. Ang gagawa sa make yan, gagamitin muna sila Adan at Eva. Pero kasama nila ang Diyos. Para makapag-reproduce sila Adan ni Eva ng anak. Anak repopulation, multiply. Kasi kaya nga, pero kailangan nilang kumain ng tree. Yun. Kasi nandoon lang. Yung likeness lang na nawala sa kanila, yung image, mayroon pa rin silang image, pero unlikeness ang nawala eh. Oo, kumbaga yung umuyo. Ngayon, tira mo. Pero ito, dahil sa pagsuway nila,
si Rex dahil natigil ang real life. Ngayon, si Adan, siya ang nakaganap na 126. Wala. Kaila Adan at iba natanggal na rin ang image. Bakit natanggal yung image? Nagkasala kasi. Oh, nagkasala na eh. Natanggal ang image, bakit? Yung likeness na nawala, may image sila. Wala. Pa, dalawa rin yan. Yung talaga na. Dalawa. Yung likeness ang nawala. Ha? Likeness lang. Yung image ang nawala. Hindi sabihin nila. Sabay, dalawa yan. Pareho nawala. Pareho nawala. Hindi pareho nawala yan. Bigyan mo na. Ganito. Bigyan mo ng talaga para meron talaga. Oh, ayan. Pamahalbawa sa susunod na araw. Five. Yung ano? Chapter 5. At nabuhay si Adan ng 103 at nagkaanak ng lalaking ng isang lalaking kanyang wangis na hawig sa kanyang larawan at tinawag ang kanyang pangalan na Sit. Larawan ni Adan, hindi larawan ng Diyos. Eh, kanino ba ang larawan siya natin kanyang wangis? Sa Diyos? Sabihin na sa Diyos. Nahawig sa kanyang larawan. Hindi. Ang mix ng God yan na nakaagan. Kung nagpatuloy sila, ako magpapaliwanag. Oo, sige na. Pakinggan niyo ako. Ang sinasabi ng aking ng kaisipan nito, na Diyos. Yung image na ito, na sinasabi, ito ang tinatawag na immortal body. Oh. Ang immortal body na ito, ito yung sinasabi ng Diyos na let us make man in our image. Yung image nito, yung physical body siya na sinasabi sa 1 Corinthians chapter 15, verse 15-23. Yun ang gustong maano ng Diyos. Ngayon, ang tanong, ano yung likeness? Yung tinatabi natin yung complete thoughts of God. Spirit. Oo. Ngayon, ang sinasabi na dito, partial yun ang sinasabi mo, partial yun. Kasi yung... pinapaliwanag mo na yun, si glorified body yun. Ang layo naman yung glorified. Yan ang gusto ng Diyos yan. Ano ba ang Diyos? Ang sinasabi yung image. Okay. Ang image na sinasabi mo ito, ito ang tinasabing partial. Bakit partial? Wangis yun. Oh, bakit partial? Dahil ang pinag... Pastoralan sabihin mo, self-explanatory. Sabihin, bakit partial? Kasi ganito. Pakinggan niyo muna sa akin. Di pa naman tayo, bakit partial? Kasi, ang human ni Adan talaga galing pa sa Diyos, pure yun. Yung kay Adan. Kaya partial siya. Partial siya kasi yung seed niya, God seed, yung may binisyan ng pagka-Diyos. Partial siya. Ang pinakikita dito, yung image niya, it's a partial, pero yung complete packaging na magaganap talaga yan, yung sinasabi sa 1 Corinthians chapter 50-53, na in the twinkles of eyes, yung kanyang katawan, papalitan ng hindi nabubulok. At ang kamatayan ay mawawala ng kamatayan. And that is the complete image. Ano yung may likeness? Sandali. Ang likeness na sinasabi is as nagliliwanag na yun. Diba? Kaya nga sinasabi ko, ang partial. Alam mo ba yung image na binanggit niya? Partial. Ang partial na sinasabi. Ang partial dito, yung kanyang ang binhi ay ang pining ito ay yung sinasabing image, yung si Adan. Kita mo? Si Adan yung image na yun, pero hindi talaga yan na sinasabi na let us make man. Kasi pag may as na yan, gagamit niya yan. Ano yung gagamit? Sino tayo? Nakasama niya na magdagawa yung make. Ingil. Ingil nga ang kausap niya doon. Future yan. Yung make na yan, yung make niya, may gagawa. Diba? Let us make, may gagawa para maganap yung image in likeness. Sino yung gagawa na yun? Ang Diyos. Ang Diyos. Diba? Paano niya? Pagdating sa 27, anong paraan ng paggawa niya? Pagdating ng 27, siya lang naman ah. Hindi ba? Bumabas yan ang gumagawa. Gagamit lang siya ng isang tawag ko dito. Kung
Creator. Creator. Gagamit siya ng co-creator, pero ang gaganap pa rin doon, ang Diyos. Siya pa rin. Siya pa rin ang gaganap doon. Diba? Kaya kung sinabing partial. Pero hindi si Kristo yun. Kasi, and, yung, may, yung, may tanong, Padre Freddy. Padre Freddy, natupad ba ang Genesis 1:26 sa kina Adan? Kaya Adan. Kailan? Saan siya natupad? Kaya nga. Second Adam. Sa second Adam, natupad. Kaya nga ang katuparan ng Genesis 1:26, si kay Christ. Apo. Amen. Diba? Amen. Well, hindi naman, wala na tayong pan doon, pang-usapan. Alam na natin. Pero, ito. Hindi kaya nahiwala na? Parang natupad pero na nahiwala nila? Cheese topic naman. Ang tanong naman dito. Parang ano kasi, yung nagsabi doon, hindi naman tao ang mag-create eh. Hindi ang Diyos. Oo. Kasi nung hindi magkasala, natupad yun. Kaya lang, naiwala nila yung image. Paano nila nawala? Ha? Paano nila nawala? Nung magkasala nga. Kaya nga. Pero, alam mo ito. Kaya nga ibabalik ni Kristo. Ibabalik niya. Oo. Kaya nga yun ang ano nila, ibabalik yung naiwala. Kung patuloy ba silang nakakain ng tree of life, hindi ba sila magkakaroon ng image of God? Kung patuloy, kung hindi sila pinalaya sa Garden of Eden. Oo. Magkakaroon. Ha? Magkakaroon. Kaya nga po. Kaya nga, ang inaano ko dito, kasi sabi niya, hindi nga natupad daw. Hindi nga natupad daw, kasala. Hindi nga, ibig sabihin, hindi nagpatuloy, naiwala nila. Kasi pag-create sa kay Ibat Adan, natupad yung image and likeness, kailangan naiwala. Ngayon, nung naiwala nila, ibabalik ni Kristo. Naibalik. Oo, ibabalik ni Kristo. Yun ang purpose, ang bumarito siya, para ibalik yung naiwala nila niya, Dan. Nagkaroon ng kamatayan eh. Oh. Para maibalik sa walang kamatayan. Pero hindi nang nahulugan, hindi natupad kay Adan. Natupad yun, kaya lang naiwala. Yun ang hindi, ano. Maling terminology. Maling terminology. Ang complete image resurrection. Maling image. Si Kristo yan, resurrection from the dead. Hindi, ito kaya. Ang tanong dito, ang katawan yung... ba? Ang katawan ba ay Diyos? Yung tanong mo. Yan. Yan dapat, since na tayo yan. Huwag natin pinitin ang hindi pa naabot. Ah, sige. Hindi na solve yung ano mo siya. Huwag natin pinitin kasi marami nakakita na yan na message na yan. Ang message ko eh. Kasi yung message matagal na yan. 2013 pa yan yung 2000. Alin yung... Yung sinasabi niya. Image and likeness. Ah, image and likeness. Tagal na yan eh. Bugbog sarado na yan sa mga kaharap ko. Dati na ang... Pero... Bugbog sarado, pero walang... Wala siyang... talagang sapat na yan na talaga. So, anong tawag doon? Para bang tawag doon? Incomplete? Parang gano'n? Ibig sabihin ko, may progressive action siya sapagkat may nakakita, may hindi nakakita sa panahon niya. Pero, so, hindi natin pwede ang na kung sa panahon natin ngayon, medyo may kalabuan pa. Lilinaw yan sa lilinaw yan sa tatakbo kasi dati naman hindi. Ano parang ganito. Ang katawan ba ay Diyos? Topic yan, sa panahon naalala ko yan. Na-encounter ko yan kay Lamid Libo, 2012 ba ito, 2011. Yung sa kuan yan eh, sa kuan, sa ano? Yung, ano ba yung tawag doon? Yung level, ano? Level 1, level 2, level 3. Ang tanong dyan, kung, ang ano ko sa kanila, if, his body is God, ibig sabihin ang katawan na hindi mamamatay. Dahil ang Diyos hindi namamatay. Yan ang sabi ko sa kanila. If this body is God, ibig sabihin ang katawan hindi mamamatay. Pero bakit namatay? Eh, hindi Diyos. Hindi siya Diyos. Ang tanong ko naman, kailan ito magiging Diyos? Kasi ang Diyos hindi na namamatay eh. Oh, pag na... Nung, hindi, saka yung pag-aagaw. Patas ng pag-aagaw. Oh, nung naganap na ang resurrection, nung naganap na ang resurrection, nung naganap na ang resurrection, nagkaroon ng changing. Yung physical na katawan niya, nagkaroon ng wala ng kamatayan. Wala ng kabunukan. At ang kamatayan, pumasok nang wala ng kamatayan. And that is matatawag na siya, the body is God. Bakit? Nung wala ng kamatayan. Wala ng patay, hindi na mga eternal na eh. Eternal na ang katawan ni Kristo. Hindi na pwedeng tawagan na tawagin siya na tao. Dahil ang tao mayroong pagbihina. Mamamatay. Nasa ano?
Ito hindi na. That's why ang tama dito nung sinabi, marami nakakita. Ang tama dito, kailan? Pag nag-glorified body na siya. Oh. Eh, yun ang tunay na tao. Ang sabi ni Brother Barnham, that body is God. Ay, na sila doon. Na, tawag nito, na pako na sila. Kasi naniniwala sila sa propeta. Pero hindi naman lahat ng sinasabi ng propeta is absolute. Saka may, may panahon. Oo, tingnan natin ang realidad. Because the realidad, the reality is the great facts. Tunay yun na totoo. Kailan naging God na siya? Ay, during the resurrection. At doon nakita natin na si Kristo nung inago siya, wala na siyang kamatayan. Eternal na ang kanyang katawan. So, yun ang facts. So, sila, ang iba, hindi tinanggap yun. Kasi, hindi tinanggap kasi sinabi ni Brother Barnham. Yung sinabi ni Brother Barnham na wala nang kamatayan. Ang Diyos ka mo, ang Diyos sabi, Espiritu. Oh. Hindi. And paano masabi na Diyos yung John chapter 4 katawan? Verse 24 yun. God is Spirit. Oh, paano ma... Glorified body na Kristo yan. Kaya nga, o ngayon, kung isasalin mo yung katawan ni Kristo na Diyos, iba ba nga ka dun sa sinasabi na ang Diyos, Spirit? Oo. Oh. Kaya lang, by understanding na glorified body na yun. Niluwalhating katawan. Hindi matawag na Diyos yung katawan. Niluwalhati lang. Kaya lang, terminology. Parang ganun lang po nila. Ang tawag dito, kaya sinabi siya, parte ito ng isang katawan. Kumbaga nakabahagi na siya sa Diyos. Ang parte ng katawan ng Diyos, hindi naman ibig sabihin, walang kamay, walang paa, walang taenga, walang mata, na ganun. Ibig sabihin, yung complete packages ng isang pagka Diyos ay kailangan maganap na ang kanyang physical din, eternal, ang kanyang mata rin, eternal, na hindi nabubulok, lahat ng parte ng katawan niya, eternal, that is part of God. Wala nang ending. Kaya ganun ang pangyayari. At hindi na rin tao, kasi ang tao, may nagugutom pa eh. Ganun yan ang tao eh. Hindi, huwag mong ito, body freddy. Ang tao na nagutom, nag-crossfit, yan ang mortal na tao. Immortal, pero ang tao na immortal, immortal, yan ang wala ng sakit, wala ng... Pero tao pa rin. Tao pa rin. Kaya lang, immortal siya. Yes. Immortal kaya nga, siya. Pero, kailangan siya. Doon sa eternal, dito sa eternal age, doon, mayroon talaga taong immortal. But this immortal na tao is different from the bride. Yun na rin. Yun na yun ang bride. Different siya kasi, bakit nang magkaiba siya? Kasi that bride, mayroon talaga siyang... Kasi tingnan mo, Brother Freddy. Bakit may hiwalay pa yun, Brother Freddy? May hiwalay, kasi bakit hiwalay? There are three garments. The garments of salvation, white robe, and fine linen. So, magkakahiwalay ang kanilang kategory ng kanilang pagka-identity. Dalawa lang. Tatlo. Fine linen. One is garment. Hindi, ang garment. Yung damit nila yan, garment. Of salvation. Ito yung white robe. Di ba yung white robe saka fine linen yan ang... Diba? Ang fine linen yan ang bride. Hindi, saan mababasa yung... Garment of salvation. Nasa Bible yan, nabasa na. Oo nga, sa Book of Revelation. Nasa Old Testament yan. Nabasa mo yun. Garment of salvation. Yung white robe, yan ay yung mga souls under the altar. Paano po, sige po, Brother Freddy? Yung mga bride sa Revelation na yun. Oh, sige. Dali una, garments. Garment of salvation. Parang Ephesians chapter 6. Ano? Ito yung mga chapter, righteous. Suot nyo yung... Turbante ng kaligtasan. Turbante ng kaligtasan. Oh, yun ba yun ang garment? Baka yun sinasabi niya, balutin. Righteous. Eh, iba na natin. Yung garments, parang... Righteous yan, mga righteous. Okay, okay. Okay, righteous. Ang garment, righteousness na. Righteousness. Tapos, ang white robe. Yung white robes yan ang... Kaya ano na mauna? Yung garment of salvation daw. Garments of salvation. Salvation? Tapos white robe, tapos fine linen. Fine linen. Yung fine linen yan, magbasa sa Revelation 19. Pareos lang yan, white robe saka fine linen. May pagkakaiba po sila, brother. Kasi ang fine linen... Magkaiba, pero mababasa mo lang yan sa Book of Revelation. Ang fine linen kasi, white yun. Kaya nga, pero
yung dalawang suffer of the lamb. Ah, pwede, yung dalawa na yung white robe saka fine linen, mababasa mo lang sa aklat ng Revelation. Wala nang iba. Sa saan? Book of Revelation. Yun lang naman. Wala kang ibang book pero na. Pero yung ano, nabasa ko yun sa Garment of sa, Salvation. Sa Old Testament. Nabasa ko. Kaya may tatlo ako katipon yan. Sa akin, dalawa lang kasi. Tapos, anong sunod dyan? Yung ano ba, yung Garment of Salvation, o yung white robe. Oo. Anong kuan na niya nila yan? Yung mga white robe yun, ay nandun sa kategory yan, sa 144,000. White robes. Yung Pahindinin. Yan ay nasa kategory ng mga white. Paano yung Holy Spirit yun? Paano yun na yung white robe yun? Souls under the altar, ano yun sila? White robes. O hindi lang 144,000. Yun nga po yun, white robe po yun. Yung police virgin na yun. Oh. Yung souls under the altar. Ibig sabihin, 144,000 saka yung police virgin. Ano may damit nun? Ang fine linen ay sa? Ang fine linen ay pupuntang yan. Sa? Sa mga white. Kasi ang... Inaw na yung body yan. Yung body. Ang katawan, nandito pa sa lupa, hindi pa magtaong na Diyos yan. Sa ngayon? Sa katawan ni Kristo. Pero ang ibig sabihin doon, ang body na tunay, saan talaga? Yung ang body na tunay, yung fine body. Brother Freddy, yung fine linen, bride yan. Bride. And once na sinabing bride, mix, gentle. Ang fine linen na yan, wife na yan. Kasi ang bride dito pag ginaganap. Oo nga. Mix na rin yan. Yung, para kag-iisa ng damit. May singit ako. Pero pag nabiisa ka na ng damit, may singit lang. Doon ka na sa Mary Supper of the Lamb, doon ka na tatawagin, wife. Pwede, pretty singit lang ito ha. Labas, parang distance yan ito sa kanon. Pwede bang maging bride ang Diyok, ang mga Hudyo? Ang tanong ko nga po yan eh, yung bride yan, yung fine linen na yan, which is bride, ba, mix ba yan? Pwede bang mga... Gentiles and Jew ba yan, Brother Freddy? Gentiles and Jew ba yan? Hindi, or naka-exclusive lang ba yan sa ano? Hindi, magbigay ka ng binigyan. Gentile. Na kung ano. Ito ha, advance na ito ha. Kung paano sa seven church states sa Gentile, ay may bride. Paano yung sa 7 years tribulation, may bride ba? Dito sa San? Two prophets and 144,000. Oo. May bride ba sila dyan? Bride is the bride. Dyan? Okay, may tanong ako ba? Sa atin, pwede bang maging bride ang iyong kapatid? Pwede bang maging asawa mo ang kapatid mo? Sa ano? Sa diba, ano? Sa physical dito sa lupa? O sa physical. Di ba si Jesus ay Diyo? Ang kanyang mga kapatid ay Diyo. Sa ang 144,000. Kung ang 144,000 ay bride din, asawa niya, kapatid niya. Alin ang tama? Ang tamang bride? Tamang gentle bride? Or ito ba ang tama? Or alin yan? Tama na maging bride talaga ni Jesus Christ. Gentle ba or Jew? Ang totoo niyan, Brother George. Hindi ko pala totoo yan. Brother Freddy, ang tanong ni Brother George, pwede bang niyang maging asawa? Pwede ba niyang maging bride yung Hudyo, yung mga kapatid niya? Ang totoo niyan, itong Gentile and Hudyo, isa na lang yan. Wala nang Hudyo. Saan? Wala nang Gentile. Saan panahon yan? Sa pagpasok ng pagkakaray. Okay, may sipid ako masingit. Kunti lang. Okay. Kasi wala nang Hudyo, wala nang discrimination, parang gano'n na yun. Hintil ka, Hudyo pa. Yan kasi dispensation of time na yan eh. So, pwede. Ang tunay na bride, na sigurado ako, ang mga Gentile. Kasi diba? Sa'yo. Ang servants lang. Ang Diyo, servants. Pwede lang ito. Abay. Servants. Kapatid, servants. Ngayon, no more Diyo, no more Gentile sa eternal age. Ito naman ang dali. Yan ang sa akin. Saka wala nang bride yan. Wala. No? Parating sa eternal age. Pansamantala lang yan. Yung ito wife, yan saka bride. First Corinthians 15 na
ang lahat ng bagay babalik na sa Diyos. Oo, oh, wala. Si Jesus na pangalan. Ito nang dagdag, Brother Joe, ano, George. Kaya bakit special ang panahon ng service? At saka may singit pa. Saka ito, baka maroon. Oh, sige. Ito kasi may panahon ni Jesus Cristo, the 3.5 years. Ang nag-reject kay Cristo, yung Pharisees ay sa Sadducees. Mga ano sila? Gudyo. Gudyo din sila. Papatid. Yung iba yung sa ano ha? Ito yung nang nag-reject kay Cristo. Dahil lang, nung nag-reject kay Cristo, ang blessing ng Sadducees pumasok ngayon sa Sadducees. Ngayon. Ngayon, nung pumasok ang salvation sa mga hintel, hindi lang hintel ang ano, buong nation na yan, buong mundo na yan, yung panahon na yan. Now, bakit pagdating dito sa one week of Daniel, binigyan ng pag-asa ang Paris, diretsyo kayo na, Udyo, Paris is Sadducees. Ito yung Paris is Sadducees para kung sila makapasok sa sa kaligtasan. Pinisingit nila. Oh, kasi bakit? Hindi sila naniwala kay Kristo. Nireject nila. Ang pinaniniwala nila, yung si Moises at Elijah. Kailan lang sila maniniwala kay Moises at Elijah? Pag nagpakita na sila ang dalawang propeta dito sa first 3.5 years. At doon lang maniniwala yung Pharisees sa disease. Na, ay, oo nga, tutulong nga pa rin. May singit ako. Pero sa Revelation, may mababasa tayo sa Revelation. Saan tipo sa Bible ito makakakuha ka sa kaito? Bigyan mo ng talata. Meron yan, nabasa ko. Saan? Nung sabi nga ni Pablo, wala nang Hudyo. Ay, kaya nga, yun. Isa na tayo kay Kristo. Okay, ito bigyan ko. Mother, sige mo. Dito, proceed. Basahin mo ang Genesis for iyong kay Jose. Chapter. Basahin mo. Si Jose, nang mapunta siya sa... Si Jose ay anak ni Israel, ni Jacob. Jacob. Kaya, siya ba siya yung ano, iniwan sa balon? Oo, siyang hinulog sa balon. Napunta siya sa... Masalbahin niyang kapatid. Oo, mo naman masyari. Saan siya napunta? Sa Egypto. Sino may naging asawa? Si Jose, tipo ni Kristo. Nanatay niyan. Sino may naging asawa ni Kristo sa... ni Kristo ni Jose sa Egypto? Anong pangalan niya? At kanino siya anak? Gawin na lang natin ano. So hindi po yun Hudyo rin. Hindi. Diretsahin nyo na lang po. Egyptian yun. Egyptian siya. Egyptian. Okay. Pabasa mo dyan. Parang chapter 40. Ang asawa ni Jose sa Egypto ay si Asenath. At anak siya ni paring Putipar. Paring Putipar. Ngayon, kung si Jose, hindi po kay Kristo, tama lang ang asawa niya ay? Hintel. Ngayon, no, ang Hudyo, nung si Jose ay gobernador na, ano nangyari? Anong ginawa ni Jose sa kanyang mga kapatid? Diba? Pagdating doon, utob eh. Pabili nga ng trigo. Nakilala ni Jose, mga kapatid. Anong ginawa niya doon sa... Pinadalahan pa rin niya na. Hindi. Anong ginawa niya doon sa mga katulad? Lagyan mo ng kuwan yung sako. Ano ito? Baso? Ginto. Ano? Ginto na baso. Tapos, ilagay mo yung pera nila sa sako. Ano kaya? Diba? Tapos, kumaan ko na nakaan sa kapulo mo. Diba? Pagkabot. Binantihan. Kayo, mga magnanakaw kayo. Tingnan mo, ano nila ako namin? Tingnan mo yung sako. Ano, nakita yung baso, nakita yung pila. Ay, hindi nga, makaawa sila eh. Hindi, punta kayo dun. Kulong kayo lahat. Tapos, di ba, ano ba ang ganito? Tinanong-tanong pa. Hindi, may kapatid pa kami isa doon. Di ba? Pero alam niyo si. Ganito, may kapatid ka isa? Yung isa, ikaw, labas ka rito. Uwi ka. Kunin mo yung... Dahil ito kung baka nagsisinungaling ka, kunin mo. Pero alam na niya na kunin yung bunso si Benjamin. Kaya diba nung parang yung iyak na sila, huwag, magkaawa na doon.
Hindi. Hindi sunod siya. Ako sabi na pagdating doon, kay ako, Ama, yung anak mo na isa, kinukuha pa. Baka mangyari kay Josephine, sabi niya, ang pundira. O, di ba? Oo. Ay, naman mo, paano yung, wala, sige. Dari mo na. Di ba, daw, Sable? Pagdating mo din. Nung dumating, iyak siya. Iyak siya. Kailan nga, dako, di ba siya? Tapos, sa kuhaan. Sige, kain na kayo. Kainin. Ano, ang labi niyo niya. O yan, ulam mo. Adobo. O sa'yo, kuhaan lang. Paksiw. Di ba? Ano babasa mo naman, di ba? Ba't sabi? Ba't alam mo ito? Walang paksiw sa ulang adobo. Ha? Walang paksiw sa ulang adobo. Ano maluto yun? For example lang. Diba? Bakit alam ito sunod-sunod na? Mga bandang huli. Di ba sa'yo nga? Papakilala lang sa inyo. Ako iniwan nila sa akin. Lalo siya natakot ako. Pero may pinaalis siya doon alipin, di ba? Mayroon siya pinaalis. Pinaalis niya. Pinaalis muna. Pinaalis muna kayo. Tapos tayo-tayo na lang. Kaya yung kung tutusin, yung mga Budyo, kuwan lang yan siya. Yung baga sa kasal. Abay ko na lang. Crown siya, crown. Ano yan? Crown sila. Yung meron sa revelation yun. Yung... Kuwan mo na lang. Kung baga, kuwan na lang kayo. At tanong dito, nasaan yung bride? Yung si Asinat. Nakasipti. Nakasipti yun. Nakasipti. Dating ng panahon ng tribulation period, nasa palasyo tayo. Sila, andun, nakikipag-kuhan kay Kristo. Nakikipag-puno si Kristo. Pero tayo, nasa safety tayo. Nasa palasyo tayo. Yan ang bride. Kaya itong ang Diyon, pwede maging bride. Kasi ganito yan. Kaya tinawag na kasama din. Hinahanap ko yung Budyo sa kasama din. Sa revelation na mayroong ano. Kasi like for example, mayroong yung mga 12 apostol, parang mga Jew yan. Yung inanyayahan. Yeah. Sa Matthew yun. Ang anay sa kumaring yung Brother Freddy. Di ba't may inanda mga laming dalawang tukluhan para sa laming dalawang. Kasama yan sila sa bride. Kasi bakit sila naging bride? Kasi they are followed the groom. Who is the groom? Si Kristo yan. Sino nag-follow? Yung Hudyo? Dito sa panahon na ito. Hindi, ang tanong doon. Alin nag-follow? Sa kaigisay? Ang Gentile o yung Jew? Pati yung Jew. Asan mo mababa? Yung mga 12 apostol. Ayan. Ay! Hudyo rin po yun. Ang sila dyan. Pero, at sila Pablo. Is party sila na tinatawag na bride. Hindi, excuse lang, kasi ang magkakabanggaan lang sa atin sa paliwanag, yun sa termino. Nakita, ayusin natin. Okay mo. Si ang mga apostol Hudyo, pero binigyan sila ng Kristo Jesus. Ang sabi niya doon, sa panahon ng pag-aari ko, bibigyan ko kayo ng tukuan para katulad niyo ang mga Hudyo. Hudyo nga tulad. Itong mga bride, di pa nito eh. Pero, Hudyo rin po sila eh. Hudyo yun, sila maghahatol sa 12 tribes. Kasi sila 12 apostles, sila maghahatol sa 12 tribes. Hindi mo pwedeng putin kasi tatama ko. Yan ang sabi. Itong bride, yung Gentile, nasa ko ito sa palasyo. Baga pa... Kuya-kuya-kuya-kuya-kuya. Relax lang ito. Ang dito, brand ito. Hindi siya... nag-i-specific through the mission. Hindi, mababas. Ang pag sinabi mo kasing Gentile, yan ay nation. Nation nga pa. Oo. Pag sinabi mong nation, yan ay pumapasok sa buong mundo. Tama nga, lagay natin nation. Kaya nung pumasok sa buong mundo yan, pag binasa mo yung Revelation chapter 7, the great multitude of tongues, nation, kindreds. Oo, sa judgment yun. Ibig sabihin yun, they are in the front of the, nasa harap sila ng trono. Oo. Ngayon. Okay ako naman na ang Gentile sa kadyo, bahagi sila ng kadyo. Ang usapan natin dito, yung kung ang
kung ang Cuba ay kasama sila sa bride, hindi sa judgment. Ang bride ba, anong type siya dito? Saan ka kukuha ng type ito? Ito, talagang sakto na ang gin type bride ay gin type talaga. Kasi type kay Yusik, na asawa niya, si Asinat na anak ng pari. Diba? Diba? Sana ang asawa niya mismo, kapwa niya rin. Hindi niya, ang naging... Oo nga, hindi nangyari. Pagkatapos ng bride, mapaging asawa niya, dito lang siya humarap. Kaya na, itong panahon ito ng Gentile bride, ito ay biyaya sa atin para kumuha si Jesus ng magkawang asawa. Tapos, kailangan niyang balikan ito kasi andito nang galing ang kuan ng feeling ng Diyos talaga sa mundo. Oo nga. Hindi sa pinakabray, ito bilang kapatid. Mahal pa rin yan. Mahal niya ito. Para, kapatid niya ito. Hindi, sige talaga mo. Yun lang lang. Mahal pa rin niya. Ano man lang dyan na sinasabi mo para ang dahil isipan. Hindi, ang bride lang naman sa akin. Nagaramta ng gaya ng nagalak ka ng ipakasal. Para ang lumalabas lang ng pagkabray. Ay, yung Jerusalem yun, 21. Parang lumalabas yung lang, brother. Nagagaya ka ng sa nagkakasal. Di ba? Ay, nandun lamang sa hintin. Ang hintel kasi ganito yan. Nagagaya ka ng tulad, kasi hindi siya mismong bride. Kaya sila na tawag na bride, they are follow the groom. At sino yung groom yun? Yun ay si Kristo. Follow the groom? Yung groom, si bride. Si Kristo. Follow Jesus Christ. Jesus Christ yun. Oh. So ibig sabihin ko, na hindi siya nag-discriminate by the nation na Israel lang, mga Hudyo lang. Hindi na. Ang Diyos hindi siya pumapasok sa discrimination. Ang invitation is not only for the Gentile. The invitation is include also the Israel. Israel is a nation. And the Israel is the nation. The nation in Israel, all is Jew. Ngayon, kung Hudyo sila sa Israel, yung kasama sa nation yung Israel na sinasabi na magparte ng pagka ng bride. Okay, ganito, ang habon ko sa'yo, bigyan mo ng type isyado. Ito, meron na ito, ang binigay sa'yo. Si Jose na kapag-asawa ng intel sa ito, ito bigyan mo. Okay. Ang type na isyado na sinasabi mo dito sa Testament, dyan eh. Kahit sa akin, ang pinag-usapan dito natin, mag-uumpisa ng invitations of the bride from here. Tapos? Kay Kristo, no? Oo. Papunta na yan dito. Sa? Oo. Hindi, sa kanino dilikta? Papunta sa Hudyo? Hindi, sa buong mundo na yan. Hindi lang i-Israel. Bigyan mo ng... Sa Matthew 25. Hindi, bigyan mo ng tala... Ano ba? Type niya siya. Kasi yung Bible, may mga kahawin. Ito kaya binigyan na kita. Ang hintel, ang kahawin niya na type niya siya. Si Jose, na mapunta sa Egypto, binigyan siya ng asawa. Si Jose, type ni Cristo. Binigyan siya ng asawa, hintel. Ngayon, bigyan mo rin ng type niya ang Hudyo na siya ay magiging bride ni Cristo na may kuhan siya sa Bible. Ang una kasi niya, kasi ang una kasi niya, God, God, Christ. Christ. Tapos? To church. Oo. Yan. Oo. So, nung umiwalay si Kristo, nung nag-asawa si Adan kay Eva, iniwalay niya yun yung ama. Type isyado ang gusto mo. So, sumama si Adan kay Eva. Type din ang isyado, nung humiwala si Kristo sama, sinamahan ni Kristo ang bride. Ang bride. Sino yung iglesia. Ang bride doon? Hudyo ba o hindi? Sinasabi niya ng... Kaya nga. The mystery of the invitation. Hindi siya exclusive sa
sa nation na Israel lang. But ang invitation ng bride is for the whole world, nagkakalat kung saan-saan itong lugar. O nga, sharing lang ito natin. Nagbigay ako ng type in shadow. Hindi nga, type in shadow. Si Kristo at ang iglesia. Oh, type in shadow. Yan ba, pwedeng itapat sa Hudyo? Si Adan at si Eva. O nga, sa Hudyo. Yung bride. Kaya nga, sa Hudyo. O sa Hintin. Sa Hintin? Oo. Kasi dyan, Gentile at Jew ito eh. Alin ba dyan ang type ni Eva at ni Adan? Kasi type ba yan sa Hudyo o type sa Hintin? Oo. Ang type kasi na sinasabi mo, gusto ko yung abuting dalo. Oh. Ang type na sinasabi mo ay pumapasok sa nation. Ang Israel is a nation at nandoon ang Hudyo sa Israel. At kasi, ang Gentile ayan ay pumapasok sa mga nations. Nations. Pag hindi natin ang Gentile, yan ay mga pangbansa yan. At ang Israel ay bahagi na bansa. Kaya tinawag ang bahagi din siya. Sabayin tayo. Na bahagi din siya sa pride. Kasi bakit? Israel is part of the nation. Apo. Oo. Kaya that's why yung 12 apostol, yung mga ano yun. Hindi. Ano? Sa susunod Bible reading, yung alamin natin kung yung 12 apostol ay bride. Ano? Okay yan? Kung kasama sila sa marriage supper of the Lamb. Okay. Sige. Okay. Yan ang muna gawin natin. Ano? Ito. Ano ba? Trabaho ka. Double ka na. Bakit? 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 Bakit